Alright mga Paps, papalan again. So magandang hapon mga Paps. Sa video ito mga Paps, ituturo ko sa inyo kung paano ako natuto sa pag-wiring. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe para updated ka sa aking mga videos, tutorial na i-upload. So, end pro! So yun nga mga Paps, share ko sa inyo sa video ito kung paano ako natuto sa pag-wiring. Okay? As in, wala talagang alam mga Paps sa pag-wiring dati. Nice! Alam ko lang na ikabit voltmeter. Yun lang, the rest, wala na. Diba? Saklap. So, yun nga mga Paps, yung una kong ginawa, bumili ako ng relay. Inalam ko yung mga accessories line color ng mga bawat motor, tsaka yung negative color ng bawat motor. And then yung pangatlo, nag-join ako ng pag-wiring sa Facebook page. Oh my God! Wow! Okay, so tatlo lang mga Paps. Yan lang yun. So bumili ako ng relay mga Paps. And then, tinitesting ko lahat ng mga terminal niya. Bawat nice pins, pinaglalagyan ko yan ng kuryente. And then, habang katagalan sa pag-testing mga Paps, nagkakaroon ka kasi ng idea, ganito pala yung relay. So, pag sinuplay mo sa 30, hindi agad lumalabas yung kuryente sa output. Sa 87, hindi siya agad lumalabas. So, kailangan pang supplyan yung 85 at 86 para from 30 lalabas yung kuryente sa 87. So doon pala mga Paps, nagkakaroon ka ng idea. So habang itest ka sa relay, nag-drawing ka naman mga Paps. So ganito pala yung relay, yung function niya, yung 30 is input, yung 87A output, tapos yung 85 tsaka 86 trigger ng relay. Pag sinupply mo yung dalawa na yon, yung kuryente tatagos. So yun yung function ng relay mga Paps. So doon ko lang siya nalaman nung tinitesting ko yung relay habang nagdrawing ako ng diagram. So unang gawin nyo mga Paps, testingin nyo yung relay, ingat lang lagi. So and then habang nagkakaroon ako ng idea sa relay, sabi ko, paano ito ikabit sa motor? Diba? May, alam mo nga yung function ng relay, pero hindi mo naman alam kung saan ikabit sa motor yan. So, ang the next na ginawa ko mga Paps, inalam ko yung accessories line ng bawat motor. So, yung kulay ng mga motor, pag sinusi mo siya, nagkakaroon ng kuryente. Yun yung una, pangalawa kong inalam. So, sa Honda, anong kulay? Sa Yamaha, anong kulay? Sa Suzuki, Kawasaki, anong kulay ng accessories line ng wire? And then, sa negative naman ng bawat motor, inalam ko rin yung mga Paps. So, nalaman ko na kanya-kanyan silang mga kulay na mga wires. Okay, bawat brand. Kanya-kanya sila. Merong tugma lang Kawasaki at saka Yamaha. The rest, magkakaiba na sila mga Paps. So, pangatlo kong ginawa mga Paps, nag-join ako sa page ng Facebook. So, nag-search ako doon kasi nga, andun kasi yung eagerness ko kasi mga Paps na gusto kong matuto talaga sa pag-wiring. So, sinerch ko, motorcycle wiring. So, unang lumabas, Sodus. Okay, Sodus mga Paps. And then, excited kasi ako. Siyempre, nag-join ako agad mga Paps. Nag-join ako. And then, ginawa ko, nag-scroll down ako mga Paps sa page nila. Tapos, sabi ko, ala. Oh my God!
ganda naman ng mga drawing nila, mga paps. Napakaganda talaga, detalyado. Masusundan mo, hindi ka malilito, mga paps. Yung relay, function ng relay, full wave, loud horn, dual horn, FX mode, reversible passing. Basta marami siya, mga paps. So, habang tinitingnan ko yung mga diagram yun, so, grabe, sabi ko, parang nahihirap naman. Why? Paano nangyayari ito, mga paps? Kahit may alam na ako sa relay, basic function ng relay, pero pag tinignan mo yung mga diagram ng sa pseudo space, malilito ka pa rin. Sabi ko, paano kaya to? Paano kaya nangyayari yung paano kaya tumatakbo yung kuryente dito? So kasi nga hindi ako mapakali, mga paps. Ang ginagawa ko, dinadownload ko yung album nila, mga paps, and then pinapost ko sa page nila. Saka ako magtatanong na, paps, paano ba nangyayari yung passing dito sa diagram na to? So, marami nagko-comment, mga paps, sa mga member, mga admin. So, collaboration, mga paps, collaboration yung page na yan. Marami kayong matutunan dyan sa pag-wiring. So, matuto talaga, mga paps. Ang gagawin mo, sasagad mo na. Sagad mo na, mga paps. Gusto mo matuto, diba? So, kinausap ko yung admin. So, yung admin, kinausap ko. So, paps, sabi ko, sir, paano ba nangyayari yung passing dito sa diagram? So, shoutout po sa admin yun, si Sir OG Enrique. So, shoutout, sir. So, thank you po sa mga idea na tinuro nyo sa bawat member nyo dyan, mga paps. Okay? So, kinausap ko si Sir OG. Sabi niya, ganito yung mga paps. So, pag pindot mo dito, pag on mo ng ganyan, aba, detalyado. Oh my God! Ayos, mga paps. Goods. Sabi ko, ayos ah. Sabi ko, nagkakaroon ako ng kaalaman. Ay, ganito pala siya. Kaya pala. Ganon. Paano ko yung mga paps? Ay, marami. Gusto ko matutunan yan. Sabi ko, ganon. Oh my God! Sabi ko, excited ako, mga paps. Sabi ko, ito lang pala yun. Ayos ah. And then, ang ginagawa ko, mga paps, nag-drawing pa rin ako. Nag-drawing ako, mga paps, sarili. Gusto ko matuto talaga kung ano yung mangyayari pag pinindot ko to. So, ano yung ginagawa ko? Nag-drawing ko. And then, pinipiin ko si Sir OG. So, si Sir OG, napakabait po talaga. So, nice. Tinatama niya yung mali ko, mga paps. Okay? So, shoutout sa Team Sudos. Diyan ko natutunan diod, mga paps. Sabi ko, kailangan lagyan ng diod? Kailangan ko ba yun? Sabi ko, para saan kaya yung diod na yung mga paps? Sabi ko, kailangan ko pala yung diod? Sabi ko, yun yung ginawa ko. So, nag-join ako sa page sa Facebook para yung idea ko para madagdagan pa. So, hindi naman ako nagkamali sa pinasukan kong page. So, Sudos, shoutout nice. Sa inyo. And then, dumating yung time, mga paps, isishare ko lang, mga paps, ha. Gusto ko magkabit ng ilaw. Pero, mahinang pa rin yung loob ko, mga paps. Kasi nga, hindi pa naman ako nagkakabit ng mga ilaw doon sa motor. So, may motor kasi ako, mga paps, na gusto kong kabitan. So, ang ginawa ko, dinala ko sa mekaniko. So, ishare ko rin, mga paps, yung nangyari sa akin, napakasakit, mga paps. Sobrang sakit. Kumbaga, sa babae na busted ako. So, ganun din yung nangyari. Kasi, bumili ako ng ilaw, mga paps. Gusto ko siyang ikabit sa motor ko kasi para magkaroon ng ilaw kasi madilim.
hindi ko naman kaya magkabit pa noon. Kahit may alam na ako sa pag-wiring. So, ang ginawa ko, dinala ko sa shop. Motorcycle shop. So, sinabi ko sa mekaniko, sir, ganito yung gusto ko. Gusto ko siyang pag nagbubusina ako or pag nagpapasing ako, yung ilaw mag-blink. Ayos diba mag-blink? Ganun yung gusto ko. So, nakabit niya na. And then, kinisting ko. Sir, sabi ko, okay naman yung kabit mo, sir. Kaso, bakit pag nakabukas yung ilaw, pag nagbubusina ako or nagpapasing ako, hindi siya nag-blink? Sa kanya. Sabi niya, ay sir, ganito kasi yan. Once kasi nakabukas yung ilaw, once naka-on, pag nagbusina ka or magpasing ka, hindi na yung mag-blink, sir, kasi may supply na. Ah, oo nga pala sir, no. Pero sabi ko sa kanya, kasi may napanood ako sa YouTube or sa Facebook, kahit nakabukas yung ilaw na na sir, pag nagbubusina ka or magpapasing, nag-blink. I'm impressed. Ay, hindi na pwede, hindi na talaga pwede yan sir, baka mali, baka hindi yung blink, baka may kumukurap-kurap lang dahil sa mahina ng kuryente. Really? Ay, ganun? Sabi ko, sabi niya, sabi sa akin, ganun. Ganun ang pagkasabi niya sa akin mga pap. So, ako naman, syempre, may wala pa masyadong kaalaman sa pag-wiring. So, syempre sila, matagal na sa industriya ng motorcycle. So, naniwala ko mga pap. What? Kasi nga, matagal na sila, mekaniko sila eh. So, kahit yun ang ginawa sa motor ko mga pap, bitin ako sa setup, pumasok sa isip ko na, sabi ko sa kanya, sir, pabulong. Pabulong yung papsa. Sir, baka naman pwede mo akong turuan sa pag-wiring. Why are you crying? Ano yung ginawa mo din sa motor ko sa pag-wiring? Sa ilaw? Sabi niya, ay, mahirap ang pag-wiring, matututo dyan. Kahit manood ka sa YouTube, hindi ka pa rin matututo. Sabi ko sa kanya, sir, kahit bayaran naman kita eh, magbibigay naman ako para sa'yo. Wow! Hindi, Pops. Hindi ka talaga matututo dyan. Mahirap. Oh my God! Hindi ka siya So, negative po talaga yung feedback sa akin, yung response. So, hindi ko na siya pinilit para bigyan ako ng clue kung paano nangyayari yung flow ng current doon sa wiring na ginawa sa motor ko. So, hindi ko, tinabayaan ko lang kahit masakit. Masakit pa lang mga busted. So, and then, sabi ko, ayos ako. Okay na ako doon kasi siyempre, wala tayong masyadong alam, knowledge pa doon sa pag-wiring eh. Pag naka-off yung ilaw, uy, passing, ganun. O diba? So, para sa akin, okay na yun. Pero, gusto ko pa rin kasing malaman kung paano nangyayari yung kahit nakabukas yung ilaw, magpapasing pa rin. So, sa pamimilit ko sa akin sarili na gusto ko pang magkaroon ng idea, nag-search ulit ako sa Facebook ng grupo. I'm impressed! So, sinerch ko motorcycle wiring. So, may lumabas. MC motorcycle wiring. Yan yung lumabas mga paps. Maraming lumabas pero doon ako sa sumali sa MC Motorcycle Wiring Expert. So, nandiyan ako. Inaprove naman ako ng admin. So, salamat sa admin dyan.
Wow! Eh, ito na ka mga paps. Gusto ko pa rin mag-excel sa pag-wiring. So, ang ginawa ko, nag-drawing na naman ako. Oh. Diagram, with relay, with passing, mga etc. So, pinacheck ko ngayon sa mga kagrupo ko dyan, ka-member. So, my paps, ito yan. May kulang ka. So, baguhin mo yan. Sabi ko, ano bang kulang ko? Eh, parang tama naman. Kasi, ano mga ganon? Sabi, hindi, may kulang ka. So, sabi ko, saan ba? Sabi ko, saan? Sabi, dyan lang, hindi naman sinasabi. What? Naasar na ako. No! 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 Sabi, pinaghirapan ko to, tapos napuyat-puyat ako dito sa pagdi-design ng diagram, tapos sasabihin nyo lang na may mali. So, tapos pagkailanong mo naman, di naman sinasabi. Diba, nakaka-bad trip. So, ang ginawa ko, no choice, kinausap ko yung admin. So, yung admin na mismo yung kinausap ko, yung may-ari ng page. Sabi ko, sir, sabi niya sa akin, so, patingin ang diagram mo. Sabi niya, yes, may mali dyan. So, baguhin mo to. I-analyze mo kung saan ang mali mo dyan. So, ganun pa rin. Then, wala pa rin, hindi pa rin sinasabi kung saan yung mali. Sabi ko, bad trip naman. Sabi ko sa sarili ko. Sabi ko, mukhang mali at ang pinasokan ko ah. Habit na gusto kong matuto para mapadali yung pag pag-analyze ko sa problema, binigyan pa ako ng problema. So, ginawa ko, analyze ko, and then sabi niya, o yan, baguhin mo yan, from here to here. Sabi ko, paano ko gagawin? Sinabi ko sa kanya, sir, paano ko naman gagawin yan? Sabi niya, analyze mo. Diba gusto mo matuto? Sabi ko, check your error, check your mistake. Sabi ko, ano? Kakaiba to ah. Sabi ko, siyempre, tinignan ko. Drawing. Simulate. Tapos, pag feeling ko tama, sisend ko sa kanya. Sabi, tapos, sisend ko sa messenger niya. Tapos, mag-reply siya na, mali pa rin, baguhin mo yan. Bago na naman, drawing ulit. So, and then, pangatlo, tumama. Oh my God! So doon pa lang sa proseso ng ginagawa ng admin sa akin, so nagpapaturo ako, kinokorek ako, pero hindi niya sinasabi ko saan yung mali ko. Ako mismo yung umahanap ng mali ko doon sa ginagawa kong design or sa diagram. Sined ko sa kanya, sabi niya, yan, tama na pala, marunong ka na pala. Oh my God! Sir, tsamba lang po yan. Okay, so sabi ko, sir, gusto ko pang matuto sa pag-wiring. Sabi niya sa akin, so kung gusto ka matuto, magbibigay ako ng, mag-post ako sa page ko about sa online training. Okay, sabi ko, wow! I'm impressed! So sabi ko, ala, ayos ah! Online training. So, nag-post nga siya ang mga paps. Post siya doon sa page na sinalihan ko. So, hindi ako nagdalawang isip mga paps. Gusto ko matuto eh. So, nag-join ako. That's amazing. So, nagbigay siya ng date, kung kailan mag-start, tsaka anong oras. So, ganitong apps na i-download mo, dito tayo mag-meeting. So, sinundan ko yung mga paps. And then, legit nga mga paps. So, online kami. So, ang una namin tinapik is yung color coding ng mga motor. Accessories line color coding tsaka yung mga negative. Importante yan mga paps. Napagdaanan ko kasi yan dun sa sudo. So, nabasa ko. Kaya nagkaroon ako ng advanced idea na, uy, napagdaanan ko na yan. So, nagre-research kayo sa mga hiling niya mga paps. Okay? So,
from 9 to 12 or wow or 9 to 1 a.m. ginagawa namin yung paggawa rin mga paps, nagpupuyat kami, and then natapos namin yung color coding ng mga accessories line, nag-aaral na kami ng relay, ano ang mga function ng relay. Doon ako lalong nahubog mga paps, kasi actual siyang nag-drawing act, saka actual na rin siyang ginagawa. So ina-actual niya sa mga relay, may ilaw, tsaka nag-drawing siya mga paps, pinagsasabay niya. Kaya napakabuti ng taong ito, binigyan niya kami ng oras. That's amazing. Ano mga paps, nasa inyo lang kung magbibigay ka o wala. Pero wala talaga siyang bayan. Nga, so sobrang sarap na pag-wiring namin. Umabot kami ng 130. Oh my God! Wow! Yung mga ganun mga paps, hindi mo maalaman yung oras pag gusto mo yung isang bagay. Gusto mo matuto sa pag-wiring. So, umabot kami nung mga ganun oras. Pagkatapos pa noon, online class namin, may assignment pa mga paps. Ganon kalupit. Wow! So, ang assignment namin, kung ano yung pinag-aralan namin, yun yung assignment namin kinabukasan. And then, panibagong lesson na naman. So, na-topic namin yung alarm, FX mode, GPS, full wave, FI, and curve parts. Okay? Mga sensors. Tik namin yung mga paps. And then yung troubleshooting sa buong harness ng motor. So, shout out po sa taong ito. Walang iba kundi si Sir Aaron Prado. Sir! What's up? So, salamat sa iyo, sir, na tinuruan mo kami. I'm impressed! Sa pag-wiring. Hindi lang pag-wiring mga ang ginawa nyo sa amin. Tinuro. FI. Sensors. Kung paano mag-diagnose ng mga sensors. Kung paano gamitin yung mga... Kung paano gamitin yung Apitech diagnostic tool, kung paano gamitin yung MST500, yung mga parameters, kung paano basahin yung mga parameters ng diagnostic tools na yung mga paps. Tinuro sa amin yan ni Sir Aaron Prado. Walang bayad. So, sir, shout out sa'yo. So, salamat ulit sir sa pagpapagal mo. At dahil doon, natuto kami sa pag-awal. Wow! Thanks. So, yeah. Ito na ako ngayon, sir. So, nag-vlog na rin. So, shout out kita sa... Kasi, napakalaking ginawa mo sa knowledge ko sa pag-wiring. So, yung dating ganyan lang kalit yung confidence ko mga paps. Nung nakilala ko yung sudos, umangat. Gumanyan. And then, nung nakilala ko si Sir Aaron Prado, lalong dumagdag mga paps. Ganun po yung background ko sa pag-wiring. After nung online training, pupunta ako kay Sir Aaron Prado para mag-actual mga paps. So, actual na yung mga paps. Nagpaturo ako sa kanya. So, hindi po malamot si Sir Aaron Prado. So, kung katanungan kayo sa kanya mga paps, PM nyo siya. Reply yung mga paps. Yun nga, ang aking background sa pag-wiring mga paps. Ngayon, tami na po ang nakakabitan na mga motor. Oh my God! Wow! Hindi lang Yamaha, hindi lang Honda, halos lahat mga paps. Rossi, Kawasaki, lahat ng barang mga paps, nahawakan ko na yan. Sa una mga paps, medyo kakabahan na. Kasi, alam mo na, baka may mangyaring masama.
okay, magkaroon ng problema. Basta, ang gawin nyo lang mga paps, pag nag-actual na kayo or magkakabit na kayo ng mga accessories lights sa mga motor, maglagay kayo ng mga fuse mga paps. Pinaka-importante yan. Huwag nyong kalimutan yung fuse kasi yan yung pinaka, kumbaga sa bahay, yan yung circuit breaker. Okay? Para maiwasan yung damage sa motor. Iwasan nyo yung sunog. Kaya maglagay kayo palagi ng mga fuse. Tsaka, pinaka basic ng mga paps, tinatanggal ko muna yung negative dun sa body. Diba sa battery mga paps? Tanggal ko muna yan. Para safe, sakali kasi magdikit yun dun sa body, hindi magkakaroon ng spark. So, hindi magdidikit yung positive dun sa wiring na ginagawa ko. Kaya safe mga paps. So, pag okay na, pag natapos ko na yung pag-wiring, saka ko siya binabalik. So, walang error na nangyayari mga paps. Kahit magdikit yung wiring mo, hindi naman siya gagana kasi mga paps. Kasi walang negative. So, walang problema. So, yun yung mga ginawa ko nung una, bago ako narating yung gaytong mga paps. So, ngayon kasi nag-accept na talaga ako ng mga customers. Nice. Mga papawiring, nag-fall wave, kahit anong mga troubleshooting mga paps sa FI man, sa carb man, sa AC or DC motors yung mga paps, ginagawa ko yan. Lakasan nyo lang mga paps. Lakasan nyo lang. Sa una may kaba mga paps. Pero habang tumatagal kasi, habang accept ka ng accept ng customer, lalong nagkakaroon ng idea, lalong lumalawak yung idea nyo mga about sa wiring or sa electrical ng motor. Ngayon, hindi lang pag-wiring ginagawa ko mga paps. Nag-aaral na rin ako ng tune-up. Basic lang sa machine. So, tap overhaul na rin ako mga paps ng makina ng motor. So, may idea na rin ako kung paano baklasin or paano magpalit ng mga piyesa sa loob. Cam gear, clearance ng bag, and then tune up, kung kailan mag-tune up, and then yung mga parts sa labas ng motor. So kaya ko na rin kabit yan mga paps. So una lang talaga mga paps, medyo kinakabahan, pero lakasan yung loob mga paps. Oh my god, doon kayo matutulog. Wow! Sa may nagawa man kayong mali doon sa setup nyo mga paps, accept nyo na ay paps, pasensya na. So, dalhin mo na lang dito, aayusin natin. I'm impressed! Ganun lang mga paps. Sa ganung paraan, yung customer na kinamitan mo magkakaroon ng confidence sa'yo. Na, wow! Manang mekaniko na to, na electrician na to. Oh my god! Wow! Balik ako, okay? So, yun yung mga tips kung paano ako natuto. Yun yung mga ginawa ko kung bakit ako natuto sa paggawa rin mga nice. Okay, so lahat gawin nyo mga paps. Gusto nyo talaga yung mulad yung skills nyo dun sa passion na yun. So yun nga mga paps, yung ating tips, sana may natutunan kayo. Saka pa-subscribe na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe, saka pa-like, saka pa-pendot ng notification bell para tuwing upload ko sa YouTube ko ay updated kayo mga paps. So, alright, so muli, papalan again, saka salamat sa panonood, saka salamat sa subscriber ko dyan, at saka sa magiging subscriber ko pa. I'm impressed! So, alright, again, papalan, so have a nice day, ingat! Yeah.